Right guys, so dito na tayo kila Idol Motoyorski. Start mo. Ito binigay sa akin yung susi. 63 ah. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Charan! Music keeps me dancing. Right, what's up mga idol, no? Yan, so nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today guys, no, pupunta kami sa Ordaneta, sa dating pinagtrabahuan ni Commander sa Jollibee Carmen. Pero ang pupuntahan namin sa dating agency niya, dahil kukunin namin yung certification yata niya na patunay na nagtrabaho siya sa Jollibee, dahil nag-apply siya sa SM, no. So yun na lang yung requirements niya, medical, tapos yun yung sinasabi kong certificate. Yan. Siyempre papunta na rin lang tayo ng Ordaneta, no. So bili na rin tayo ng langis. Yan, para dito sa Sigma ko. Bili tayo kay shop ni Idol Motoyorski, no. Kung hindi nyo pa napanood yung opening ng shop ni Idol Motoyorski, yan, nasa description lang yung link, or punta na lang kayo sa channel ko, tapos sa may video. Pangalawa lang din naman, di ba, itong video na to na ginagawa ko ngayong vlog na to, una to, tapos yung susunod, yun na yun, yung opening ng shop ni Idol Motoyorski. So pupunta tayo ngayon doon sa dating agency ni Commander, ewan ko kung saan. Tapos pagkatapos nun, baka punta na rin kami sa shop ni Idol Motoyorski, no. Sana nga hindi kami maabutan ng lunch para makauwi din kami agad. Paano masabi? At makadiretso na rin tayo sa kila Idol Motoyorski. Kung maabutan man tayo ng lunch, edi tambay na lang tayo doon kila Idol Motoyorski, doon lang sa tapat ng Pacific University. Bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! University, yan. Bubulol pa. Sa PUNP, yan. Doon lang sa tapat ng PUNP ang shop ni Idol Motoyorski, no. Dito lang po. Dito rin sa likod. May parkingan doon, boss? Siyempre naman, may guard pa. Sige, Basta pisa-isa eh, doon sa likod. sige. Dito yung parkingan, kuya? Sa likod. Sige po, thank you. Sa loob pala yung parkingan nila. Puno na kasi yung sa harap. A few moments later. Right, so palabas na tayo, no. So saglit lang pala yun. Wala pang 5 minutes ata. So ngayon, no, dahil natapos na natin yung lakad namin kay Miss Ride Trip, yan. Kay Commander. So ngayon naman is pupunta tayo kila Idol Motoyorski shop, dahil bibili tayo ng langis
para sa Sigma natin, no? Dahil 2 months nang hindi na mag-change oil. Pero ano naman, hindi naman araw-araw nagagamit. Pag may vlog lang ganun. Tapos hanggang sa Rosales to bahay lang, Rosales bahay ganun. Ako po, maabutan tayo niyan. Kala ko maabutan pa tayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. And 10 seconds. Three, two, one, go. Right, yan. So, malapit na tayo. Alrighty. Right. Ayun, ang kanyang ZX6R ni Idol Motoyorski. Dito kaya si Idol Motoyorski. Yan, ayun, oh. Ayun si Idol Motoyorski, oh. Hi, Pops. Bili kami ng langis sa Ordaneta, Pops. Diyan sa dating agency ni Commander. Tapos kumuha kami ng certificate na nagpapatunay na nagtrabaho siya dati sa Jollibee. Kasi mag-a-apply siya Saan? sa SM po, SM Rosales. Jollibee din. Hindi. Ano na? Sales lady. Kaya dumiretso na rin kami dito, bumili ng langis. Pahinga muna ta. A few moments later. Right guys, so dito na tayo kala Idol Motoyorski. Yan. So ito yung mga binibenta nila. Gili. Sama mo sa vlog. Start mo. Ito binigay sa akin yung susi. Pinairam. So i-start daw natin. Video mo. First time ko mag-start ng ZX6R, guys. Paano masabi? So, cool down lang natin bago natin siya bumbay. So, ewan ko kung naririnig niyo ako, ah. Dahil ang ingay ng ZX6R ni
Mahal ang gas! Ayun kang gas! Right, so dalaw lang kayo dito kay Idol Motoyoski. Yan, so dito lang sa tapat ng DUNP pag kailangan nyo ng oil. Basta about sa about sa motor kung may kailangan kayong pyesa. Yan. Siyempre, Toto. So may mga ano din sila dito. Yan. BS1, yan. Langis. Tapos mga busina, carburetor. Yan. So pag may kailangan kayo, yan, punta lang kayo dito sa Motoyoski shop. Yan. Baka ano pa, baka may free bomba pa kayo pag Nice. ano. Ito na yung mga nagdikit ng ano, sticker. Yan. Shoutout sa mga nakadikit na stickers ngayon dito, no? Paps, thank you. Thank you. Alright, so uwi na tayo, no? Yan. So dalaw lang kayo dito sa Motoyoski shop. Yan, wanted pa sila ng mekaniko. Tsaka ano, nag-iwan na rin ako dito ng stickers ko. Yan, para kasi may mga humihingi daw ng stickers. Eh sakto may dala akong stickers kaya ano, kaya nag-iwan ako dito ng stickers. Yan. So dalaw lang kayo dito, guys. Sige Pops, thank you. Sige. Right, so uwi na tayo. Galing na tayo sa Motoyoski shop. Yan.